Ito na ang last video ng inyong 15-hour theoretical driving course. Congratulations, student driver, and we at DriveSafe.ph are so proud of you. Di ba, Juan? Opo, ang galing-galing. Kaunti na lang, tapos na natin itong TDC na magsisiguro na isa tayong deserving licensed driver na may sufficient driving skills and knowledge on road safety at proper road courtesy. Pero bago tayo magtapos, may ilan lang na mga paalala lalo na para maiwasan na maging biktima ng auto crime. Maikli lang ito pero napaka-importante para sa kaligtasan mo at syempre ng iyong minamanehong sasakyan. Kailangan ko pong malaman yan. Paano po nangyayari ang autocrime? Ang autocrime ay mga pagsira sa sasakyan at ang theft ay ang pagnanakaw. Just like all things, there will always be risks to drivers dahil marami nang dumadaan sa isip ng driver habang nagmamaneho. Importante na hindi na dito kasama ang takot o pag-aalala tungkol sa mga autocrime o theft. Tandaan, luma man o mura ang sasakyan, may pagkakataon pa rin na maging target ito ng mga tao na may masamang intensyon. Kung mukhang hindi protektado ang sasakyan, malaki ang pagkakataon na magiging target ito ng mga magnanakaw. Kaya mahalaga na sumunod sa mga precautionary measures. Ano-ano po ang mga ito? First, have a reliable alarm system. Ang car system is designed to detect intrusion and set off an alarm to alert the driver that the vehicle is being tampered with. Karamihan ng mga bagong sasakyan ay may mga pre-installed alarm system. Kung wala, pwede kang pumunta sa auto shop para magpakabit ng alarm system. Pre-installed man o pinalagay, kailangan pag-aralan mo ang alarm manual para siguraduhin na hindi masyadong sensitibo ang mga sensor nito. Tandaan, ang mga alarm na ito ay natitrigger ng mga simpleng galaw at mga kakaibang disturbance. Depende sa sensitivity ng sensors nito. Dahil dito, maaring tumunong ang alarm kahit hindi ito ninanakawan. Kahit gusto natin protektahan ang sasakyan natin, importante na hindi tayo makakaistorbo ng ibang tao gamit ang alarm. Importante din na hindi magbigay ng false alarm ang mga ito para hindi mataranta ang driver at mga tao na malapit sa sasakyan. Ulitin ko lang po. Have a reliable alarm system. Sunod, huwag mag-iwan ng mga importanteng bagay sa loob ng sasakyan. Kung may mga gamit na iiwan, siguraduhin na hindi makikita ang mga ito mula sa labas ng sasakyan. Whether the windows are tinted or not, put your things under the seat. Never leave them in the seat so as not to draw any attention from would-be thieves. Okay po. Never leave valuable items in your car. Tandaan, huwag makakampante. Another precaution, siguruhin na alam mo ang mahalagang impormasyon at may tago kang mga dokumento tungkol sa iyong sasakyan na makakatulong sa paghanap kung sakaling nakuha ito ng karnaper. Mas makakabuti na may litrato ka ng iyong sasakyan sa maraming anggulo na gusto mo. Pero wag na wag i-post sa social media ha. Nako, napakadelikado. Kahit yung mga sticker na nagpapakita ng litrato mo, ng iyong pamilya, pati alagang aso, huwag mo na din ilagay sa sasakyan kasi malalaman pa nila ang mga impormasyon na ito tungkol sa iyo. Dalawang bagay po ang inyong nabanggit. Dapat ay may hawak akong importanteng dokumento or proof ng sasakyan ko sakaling manakaw ito para sa mas madaling paghanap. At iwasan naman ang pagbibigay ng impormasyon gaya ng pag-post sa social media na posibleng ikapahamak ko pa o ng aking pamilya.
Good job, Juan! Saka pala, kung iiwan mo ang sasakyan para mag-park, tingnan kung nasa maayos itong lugar. Maaring itanong ang mga sumusunod para siguraduhin na secure ang car park. 1. Is the parking space secure? Is it well lit? 2. Did you set your car brake? 3. If you're driving a manual, have you set it to first gear? 4. If you're driving an automatic, is the gear placed in the park position? 5. Are the car accessories off? 6. Is the ignition off? 7. Did you bring the key with you? 8. Are the car doors and windows secure? 9. Is the car alarm on? I will keep your tips in mind po, Mr. Drive Safe. Last na talaga ito. Narinig mo na ba ang carjacking? Parang pamilyar po, pero I want to know more. Carjacking is the action of violently stealing an occupied car. Ibig sabihin, kahit may sakay ang sasakyan, may posibilidad pa rin na makaranas ka ng auto crime. Mas delikado ang sitwasyon na ito dahil dito, hindi lamang ang sasakyan ang malalagay sa kalbaryo, pero pati na rin ang driver at mga pasahero. Sa carjacking, naghahanap ang mga kriminal ng pagkakataon para magawa ang krimen. Importante na hindi mo bigyan ng pagkakataon ang kahit sino man para makarjack ang iyong sasakyan. Madalas nangyayari ang carjacking sa mga driver na nasa biyahe. Ano pong klase ang kanilang modus? Iba-iba pero isa sa mga modus ay ganito. Aabangan ng carjacker na pumunta sa isang stopover ang driver para mas madaling makuha ang sasakyan. Dahil sa teknik na ito, karamihan ng mga carjacking ay nangyayari sa mga gas station, sa intersection, malapit sa mga ATM at sa mga parking lot. May precaution din po ba para maiwasan na maging biktima ng carjacking? Oo naman, Juan. First precaution, be cautious of strangers approaching your vehicle. Maaring nagpapanggap ang mga ito bilang mga pedestrian na nawawala o mga manggagawa na nagbibigay ng mga flyer. Maging alerto at siguraduhin nakalak ang mga pintuan para sigurado na walang makakapasok sa back seat. Stay focused. Second, check your rear view mirror from time to time to make sure no one is following you. Kung napansin nyo na may sumusunod sa inyo, dumaan sa kalsada na may maraming sasakyan at mga tao. Kung may kasamang pasahero, maaring tumawag sa pulis. Para maiwasan ito, huwag dumaan sa mga kalsada na hindi ka pamilyar. Lock your doors at all times. Kung dadaan ka sa stopover, maghanap ng escape route kung sakaling may napansin kang problema. Have you ever heard of the bump and rob modus? Hindi pa po eh. Ano po ito? Sa modus na ito, sasadyain ng carjacker na bungguin ang sasakyan mo. Ang natural na reaksyon ng naapektuhan ng driver ay lumabas para tingnan ang sasakyan. Paglabas ng driver, mangyayari na ang carjacking. If someone rear-ends you or hits your bumpers, don't get out of the vehicle immediately. Pansinin ang driver na nakatama sa sasakyan mo. Ang tamang gawin kung nasangkot sa banggaan ay ang magpatawag ng otoridad. Kung maaari, hintayin ang pagdating ng mga pulis o mga traffic enforcer. Kung kinausap kayo ng mga pulis, siguraduhin na dala mo ang mga gamit mo. Kung maging biktima ka ng auto theft at auto crime, pero sana hindi mangyari sa iyo kailanman. Pumunta agad sa police station para ipaalam ang sitwasyon at para makagawa ng blotter report. Maraming salamat, Mr. Drive Safe, sa mga paalalang ito. Salamat din sa mga kasamahan mo po na nagturo sa amin sa theoretical driving course na ito. Sina Ma'am LTO, Ate, at Kuya Enforcer. Thank you po.
Dito na nagtatapos ang kurso. Official na. Congratulations! You finished the online theoretical driving course. Thank you for choosing us to join you in your journey as a driver. Always remember, Drive drive safe.